Hello everyone! Ito yung aking lulutuin today. Fish, ring onion, ginger, eggplant, and Chinese cabbage. Unahin ko itong ilagay. Meron. Tapos, yung isda. Hinati ko na. Then, yung ginger at saka ring onion. Then, yung eggplant ko. Yan. Wow. Puno. Tapos, lagyan natin ng patis. Bango. Then, lagyan natin ng ground black pepper. At saka oil. Diba? Ganyan ako magluto. Saka tubig, water. Yan. Tsaka iluto natin. Luto na. Nilagay ko sa ibabaw yung fish.